Kaso hindi Bali ko. nagpaparawan. Hindi ka Bakit? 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 Kasing bakit? Ice cream yummy. Ice cream good. Bakit? Kasi hindi nagpaparawan. Bakit? Bakit? Hindi kaya ang gagawa ka. Bakit? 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 Hindi nagpaparawan. Bakit? Bakit? Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Bakit? At na ako nalipakat ni merienda. Palawan, bakit? Bakit? Hindi kaya ang gagawa ka. Bakit? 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 Hello, paray. Umay kayo dito'y balay, paray. Awan ni bakit kayo? Nagtakalawain, paray. Agbis natin ito pa dito'y balay. Agitugot kayo, uray manong nga case nga arak, paray. Wain, bakit tipulutan ng paray? Nawanin tagungit, paray. Awanin ni bakit kayo? Nagtalawain. Ay na ba, paray? No problem, paray. Wain, bunga barkada tayo, awanin. Itugot mo dito'y balay, paray. Uray manong nga case nga arak, paray. Itugot yun. Agbis. Ragsakan. Di ako pumanawan. Hello, paray. Aw, naimbaga malam. Nay, ang paitag siyang sangit ka. Ano? Di na ka pinayagan ni Biyang. Ay na, apaw, paray. Di kay paila nagkaskasar yung nay. An-under nakamutan ni Ibiyang. Ay na, apaw, paray. Di naklatultuladan. Kawain, paray. Apay ma-under na yan, bakit kayo? Ay na, apaw, paray. Ha, anak nga pumayag nga under nak ni bakit kau paray. Kawan, sukatuladan nagparay. Ay na, dito'y balay may. Sakti masursuro paray. Amin nga kayat kau masurot paray. Ay na, abaw. Apay, adaya ti lahiw nga andar. Ay, kawa mo gaya, ampay ipalubos mo kasi katipang rugyan iti andar iti lahiyaw. Ngayon na, apo paray, dagkel nga kansyaw day ta. Ay na, apo paray, osnaw, hanggang sang sangit tayo. Wine, umayak di tayo nyaw. Sakti mangipakada kinilyan. Wine, urayin na lang. Wine paray, urayin na lang, tanay. Ikatigpay lang, dato'y talay iti imaking sakat paray. Ay, talina ni bakay. Baurasay, ay hinaapaw. Tatay ko pa'y lagarong ikikatin paray. Wine. Sige, raw. Ay, favor man ngayon paray. I-search mo man no kasa nung warwara iti talay no naigapaw. Wine. Sige raw paray. Wine. Bakay! Bakay! Perwaramit din na! Buwarasan! Bakay! Bakay!